Hi Ading ko! Welcome na natin ba nga video ni Manang yung Biday! Kita video tatatake, ag-react tayo. Nauso nga minti ko natin at nagadungan nag-cover kendete kanta ni Miley Cyrus na When I Look at You. Kaya pa mo, nabayag na kanta na dito yung katatama mo lang nga nag-trending. Agpipin na nga to dati boses. Galing na inda ka no. So nga, nag-cover. Kaya syempre, nag-cover. Kaya ato na tami at fun fails na kunada. Ay, isa tirakan tayo. Let's go! Let's start! There's no guarantee that this life is easy. Every night worries but Nakatawa na ako. Tawi tsura ni Kuya. Sabi. Ay, kasyang. it's falling apart in the snow. Life is breakdown. Lord! No house we night. I look at you. Di amin nga nakantaan, kinete nga kantaan ni Kuya Laang, tiyan nga naragsakan. Bungta sa ilapayag. Wind away. Window eh. Right is falling apart. Diyos me, naman. Kararin. Diyos ko. Ang kayong babasama mo parang maragsakan na lang talaga, Jiko. Version ni ate. Next. Ay, idol ko dito eh. Idol ko dito eh. There is no guarantee that this life is easy. Ayan dito! When my world is falling apart, Dun dyan! no life's a breakdown the time. Patay. Maturog! Ano? Akala ko makahampas na si Kuya eh, no? Ito naman si ate. Try natin to si ate. Feel na feel mo agad to, tapos biglang, hoy! Maturog! Kay ate naman tayo. That this life is easy. Dubin tayo. That this life is easy. Kasyang biyag! Pustiso ng sabi, ba't ibang patay ganyan? Ano na yan? Dubin tayo. Yan makaget over. Dubin tayo. That this life is easy. Hindi ka na makatawa. Hindi tingnan video tayo. Last one! Merienda ka na! Concentrate ka nga cover kaya hanggang nga nakaka-first stanza kay merienda ka na! Diyos ko, Marimar! Ay, awa! Kasyambya! Nabin tayo.
Pimang pa ni Man. Ayaw po ka siya. Well, nagsaan kayo natin yung reaction video kay ag-like kay nag-subscribe kayo. Tapos wala na, ag-react tayo latan. Bye! Nalipatak at ang version ko tikwa when I look at you. Pag nanusan yun kaya, libre ka tawa. Larot. Enjoy! Cause there's no guarantee that this